Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bobby. Taong 1990, Ulbuhan, Bohol. Noong mga panahong ito, bata ng isang hasyendero si Bobby. Kabilang siya sa binabayaran nitong grupo para magbigay proteksyon sa negosyo at sa pamilya nito. May impluwensyang tao ang pamilyang yan at hindi rin ito gaanong nagtatagal noon sa Ulbuhan. Hindi lang rin sila ang binabayaran nitong mga mersenaryo. Sa kadahilan ng bawat lugar sa baluarte nito, meron yung doong tao. Sa madaling sabi, ang grupo nila Bobby noon ay nakatoka lamang sa lugar ng Ulbuhan kapag ito ay pumunta. At kapag wala naman ang amo nila, masaya sila roong gawin ang anumang bagay na nais nila. Kahit walang ginagawa, may sahod pa rin. Kaya pumapabor talaga sa kanila noon ang pagkakataon. Kung isipin, parang napakadali lang talaga ng kanilang ginagawa. Pero hindi yun kagaya ng iniisip ninyo. Bago ka makapasok sa ganoong pangkat, kailangan mo munang mapatunayan ang sarili mo. Dapat wala kang kinakatakutan at higit sa lahat, kaya mong pumatay sa kagustuhang dinadala ng mga taong nagbibigay sa inyo ng pera. Bawat isa rin sa kaanib na pangkat, aminadong nakapatay na. Di lang ordinaryong tao, bagkus ay pati na rin mga rebelde at militar. Kilala rin ang ilan sa kanila bilang dating mamamatay tao, kaya naman para maiwasan ang anumang uri ng gulo, palagi nilang isinaalang-alang ang damdamin at paniniwala ng kanilang mga kasama. At kahit malapit na sila sa bawat isa, meron pa ring respetong namamagitan sa kanilang lahat. Alam kasi noon nila Bobby na hindi sila mga totoong magkakaibigan. Sa rasong ang lahat ng ginagawa nila ay pawang trabaho lang. Dahil dito, kung kaya't nagsasama-sama lang sila kapag merong mahalagang trabaho. At kahit magkakalapit lang noon ang kanilang mga tinutuluyan sa lupa ng kanilang amo, napakadalang lang nila noong magkita-kita. Bukod kasi sa may mga nakatokang bantay, abala rin ang ilan nilang mga kasama sa pagbisita sa mga malalapit na kabayanan. Ganon at ganon ang palagi ang kanilang ginagawa upang maiwasang maburyong at mainip sa lugar kung saan sila naninirahan. Subalit habang abala ang mga kasamahan niya, siya naman noon ay nananatili lang sa kanyang tahanan, pinag-iisipan ang mga plano at pangarap niya sa buhay. Mamamatay tao itong si Bobby, pero hindi ibig sabihin nun masama na siyang tao at wala na siyang karapatang magkaroon ng masaganang buhay. Di hamak na mas marami ang taong masasama na hindi pa nakakapatay kumpara sa mga taong nakapaslang na at nagpupumilit magbagong buhay. Dagdag pa niya na, hindi niya itinatanggi ang madilim niyang nakaraan, ngunit hindi ito basehan upang husgahan ang kanyang pagkatao. Marami siyang rason kung bakit niya nagawa ito, at ang lahat ng yon, pilit na niyang ibinabaon sa limot upang makapagbagong buhay. Yun nga lang, dala na rin ang kanyang nakaraan, kung kaya't hindi niya maiwan-iwan ang trabahong humubog at nagbigay tsansa sa buhay niya. Unang-una, ito lang ang alam na trabaho ni Bobby, kung saan madaling kumita ng malaking pera. Ang kaso lang, kapalit naman ng ganoong halaga ng salapi ay ang pagiging marahas nila sa mga kaaway ng kanilang amo. Sa maniwala man kayo o hindi, madalas sila noong manloob sa bahay ng mga mayayaman para takutin ito at para utusang iatras ang kanilang mga negosyo na labis na noong nakakaperwisyo. Yon ang malimit nilang ginagawa kapalit ng malaking halaga ng pera. Subalit ang hindi alam nila Bobby na dahil sa ginagawa nilang yon, makakatagpo sila ng mga kalabang habang buhay niyang maaalala. Nagsimula ang kanyang karanasan na may kaugnayan sa puwersa ng kadiliman noong dinayo nila ang bahay ng mag-asawang matanda na gustong palayasin ang amo nila. Nagmamay-ari kasi ito ng malaking lupain malapit sa baluarte nito,
kaya inaasahan nila na pagkakainteresan nito ng amo nila. Kung titingnan, simpleng buhay lang meron ng mag-asawa. Kaya naman nang marinig niya ang misyon, hindi niya maiwasang makaramdam ng awa para sa dalawa. Gayunpaman, obligado siyang sumunod, lalo pat ito ang nagbibigay sa kanila ng salapi. Dahil dito, agad naman nilang pinagplanuhan ang misyon. 2 araw nilang minanmana ng bahay nito hanggang sa makumpirma nila na wala itong ibang kasama. Nang mailatag na nila ang lahat-lahat, dito na sila nagdesisyong pumunta. Sa unang bisita, wala silang dalang kahit na ano. Ayaw kasi ng pinuno nila na takutin pa ang mga ito dahil nga sa medyo may edad na rin ang mag-asawa. Ang gusto nila, idaan yun sa maayos na pag-uusap. Naniniwala kasi sila na pagdating sa ngalan ng pera, wala talagang imposible. Pero nung makausap nila ang mag-asawa, dito unti-unting nagbago ang mga bagay na pinaniniwalaan nila. Kahit anong ialok nila rito, paulit-ulit nitong tinatanggihan. Di rin ito natitinag sa kanilang mga paninindak hanggang sa uminit na ang ulo ng namumuno sa kanilang grupo. Abay kung ganyan lang naman, na nagmamatigas pa rin kayo, wala na kaming magagawa. Alam niyo naman siguro kung gaano ka-impluwensyang tao ang aming amo. Kapag nakarating ito sa kanya, hindi namin kontrol ang pwedeng mangyari. Pag-isipan niyo ito ng maigi. Bibigyan pa kita ng ikalawang pagkakataon para ayusin ang mga plano ninyo sa buhay. At sa oras na ganyan pa rin ang desisyon mo, aba, wala na rin ako magagawa para matulungan pa kayo. Huwag mo kaming alalahanin, iho. Ang alalahanin mo ay ang sarili mo. Hindi ako matitinag sa mga sinasabi mong yan. Ang mga pagbabanta na walang kilos ay parang mga salita na walang gawa. Kung talagang may impluwensya ang amo ninyo, siya ka mong kumausap sa akin dito. Baka sakali na lang na mapagbago niya ang isipan ko. Matapang na sagot naman ang matanda. Nang marinig naman ng pinuno nila ang sinabi nito, bigla itong natahimik. Hindi na rin ito nagsalita pa, gawa ng alam nito na kapag nagkasagutan pa sila, mas lalo lang lalala ang kanilang sitwasyon. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, nagdesisyon na silang lumisan. At nang makabalik na sa kanilang tinutuluyan, dito na nila pinag-isipan ang mga susunod nilang hakbang. Alam nila na hindi na matitinag ni mapagbabago pa ang isip ng matanda. Kaya naman dito na sila nagdesisyong gawin ang nararapat. Bagaman hindi nila ito gustong mangyari, wala silang pagpipilian sa kadahilan ng malaki ang kanilang magiging parte sa sandaling maalis nila ito sa daan ng kanilang amo. Yon ang mahalaga sa grupo, kung kaya't kahit tutol noon si Bobby, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Masakit man yun para sa kanya dahil lumaki siya sa lolo't lola niya. Pinili niya itong sang-ayunan alang-alang sa kanilang pagsasama. Kinagabihan noong mismong araw, bumalik na naman ang grupo sa tahanan ng mag-asawa. At sa pagkakataong yon, meron na itong daladalang mga armas. Nagkasundo na rin sila na sakta ng mga ito kung sakali mang hindi yun sumang-ayon sa kanilang pagnanais. Dahil sa ganoong sitwasyon, di pa man nakakalapit sa lupa ng matanda, kabadong-kabado na siya. Ayon sa kanya, na hindi naman yon ang unang beses na gumawa siya ng ganoong bagay, pero parang nakakapanibago ito. May kung ano siyang nararamdaman sa mag-asawa na parang hindi naman dapat. Pagdating niya sa bahay ng mga ito, bumungad yun sa kanila na kasalukuyang naghahapunan. Masayang nag-uusap ang mag-asawa sa loob ng bahay, animoy wala itong kaide-ideya sa sigalot na paparating. Ngunit pagbukas nila ng pinto nito ng bakuran, kitang-kita nila ang pagtitig nito sa grupo nila. Bigla rin yung tumigil sa pagkain, animoy kanina pa sila nitong hinihintay.
Pagbukas naman ng pinto, laking gulat na lamang nila nang kasywal ito sa kanilang lumapit. At dahil sa nataong wala naong kailaw-ilaw sa labas ng bahay, kapansin-pansin ang pamumula ng mga mata ng matanda. Malayong malayo yon sa mga pangkaraniwang tao at namumukod tangi ito sa mga mata ng mga aswang na una nilang napaslang. Nang mapagtanto naman nila na merong kakaiba sa nilalang na yan, hindi sila nagdalawang isip na ito ay utusan, habang paulit-ulit itong inabisuhan na kung sakali mang magpatuloy pa rin ito sa paglapit, di sila magdadalawang isip na ito ay saktan. Ngunit taliwas sa gusto nilang mangyari, hindi nagpatinag ang matandang lalaki. Nagpatuloy lang ito sa pag-usad hanggang sa napilitan ng magpaputok ang isa nilang kasama. Pagtama naman ng bala sa katawan nito, laking gulat na lamang nila nang hindi yun bumulagta. Dahan-dahan pa rin yun sa pag-usad, animoy hindi man lang nito ininda ang pinsalang tinanggap ng katawan nito. Paglapit naman ito sa leader ng grupo, ngumisi ang matanda kasabay ng pagwika nito ng, "Kaya marami kayong nakakamkam na lupa dahil sa pananakot at panlalamang ninyo sa kapwa. Pero pasensya na, sapagkat ang ganyang estilo ay hindi sa akin uubra. Kung inakala niyong masusolusyonan ito ng dahas na pilit ninyong ginagawa sa iba, nagkakamali kayo. Ang pagpunta niyo rito ay para na ring pinaghukay kayo ng amo ninyo ng mga sarili ninyong libingan." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, nakita nila na kinagat nito ang kanyang sariling kamay. Pagpatak naman ng dugo sa lupa, bigla itong nagkaroon ng mga ugat hanggang sa rumatay ito patungo sa bahay at sa mga bakurang itinayo nito. Sa isang kisap mata, meron doong mga umahong nilalang hanggang sa bumungad na sa kanila ang itim na baboy na gaaso lang ang laki. Kagaya ng matanda, may namumula rin itong mga mata at kung titingnan mukhang hindi naman yun gaano kapanganib. Subalit nang paulanan nila ito ng bala, napagtanto nila na hindi rin pala ito tinatablan. At kahit hiwain nila ito ng kahit na anong patalim, tila bang wala pa rin itong epekto sa nilalang. Kapag napuputulan din yun ng ulo, mabilis yung bumabalik, tapos ang ulo namang humiwalay sa katawan nito ay nagiging panibagong nilalang. Nang masipat naman yun ng grupo, hindi nila maiwasang kabahan dahil habang tumatagal, mas lalo lang ding dumarami ang kanilang kalaban. At ang masaklap pa, tila bang dinadaan sila nito sa dami ng bilang. Napansin din noon ni Bobby na hindi umaatake ang mga nilalang na yon sa mga taong hindi nakikipaglaban sa kanila, kaya naman nagdesisyon siyang kumalma. Alam niya na hindi ito ang pinakamagandang paraan na naiisip niya, pero kesa ilagay sa panganib ang kanyang buhay, pinili niyang gawin ang alam niyang tama. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na nasilayan ang kakaibang abilidad ng mga ito. Anya, huli na nang malaman nila na nakakalason at lumulusaw pala ng balat ang laway nito. Nakita nila ang ganoong kakayahan ng mga nilalang nung naduraan ito ang isa sa kanilang mga kasama. Ora mismo bumao ng laway sa kaibutan ng balat hanggang sa maputol na nito ang mga buto. Sinunog din ito ang laman loob ng kanilang kasama hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon, medyo nakaramdam na ng takot ang iba niyang mga kasama. Dahil sa pangyayari, dito na siya nagbigay abiso ukol sa kinakailangan nitong gawin. Nang marinig naman ng grupo ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong sumunod, ngunit nang mapansin niyo ng matanda, mariin itong inilahad na hindi na sila nito maililigtas pa. "Yang kasama niyong yan, kaya hindi pinapansin ng aking mga alaga, ay dahil sa simulat sa pool, wala naman siyang ginagawang mabigat na banta para sa aming kaligtasan. Kahit gayahin ninyo ang aking taktika, hinding-hindi kayo nito maililigtas."
Pagkasambit naman ito ng mga katagang yun, nagpatuloy sa pagsugod ang mga alaga nito. Hindi nagtagal, dito na rin lumabas ang asawa nito na kasalukuyan na noong nagpapalit ng anyo. Paglalarawan ni Bobby sa nilalang na yan, meron itong samalademonyong muka, tapos may mga galamay itong nakabaon sa kanyang likod. Para itong nagsisilbing mga kamay ng nilalang upang magawa nito ang mga imposibleng bagay. Napansin din niya na punong-puno ito ng lason at kagaya ng laway ng mga baboy, nagtataglay din ito ng nakakalusaw na likido. Pag-atungal naman ng nilalang, buong puwersa itong sumugod papalapit sa kanyang mga kasamahan. Walang habas ito roong nagwala, kung saan lahat ng maglalakas loob na sumugod sa kanya, walang awa nitong pinagpapapatay. Dahil sa pangyayari, hindi na nila napigilan pa ang sitwasyon. Nanumbalik lang din noon ang katahimikan sa paligid nang malipol na nito ang mga kasamahan niyang gusto nitong paslangin. Sa sobrang dami ng mga kaganapan doon, nakita na lamang niya na kasalukuyang nilalapa ng asawa nito ang kanyang mga kasama. Wala na rin siyang nagawa sa lugar, kundi ang ibaba ang kanyang armas habang nananalangin na sana'y hindi siya mapahamak. Pagbaling naman ng matanda ng tingin sa kanya, dahan-dahan itong lumapit at nung magkaharap na silang dalawa, inabisuhan siya nito na maaari na siyang umuwi. Ngunit kalakip ng abisong yon ay ang pagbibigay nito sa kanya ng babala. Kilala ko ang amo mo. Mag-iingat ka sa taong yun, iho, sapagkat hindi lang ito ganid. Marami pa itong ugaling alam ko na hinding-hindi mo magugustuhan. At marahil ito na rin ang magsisilbing hudyat sa iyo para magpalit ng bagong trabaho. Maraming mabubuting trabaho sa mundo, kaya piliin mong hindi ka mapapahamak. Pasalamat ka na lang dahil hindi ka kagaya ng mga kasama mo na nagpapadala sa bugso ng kanilang mga damdamin. Matapos nitong makapagsalita, tinapik siya nito sa balikat bago ito naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Akala noon ni Bobby libre na siya, pero nang akmang papalabas na siya noon sa bakuran, bigla siyang hinarang ng asawa nito. Harap-harapan yung nagpalit anyo, hanggang sa hindi na maging katanggap-tanggap para sa kanyang mga mata ang wangis nito. Sa unang tingin niya sa nilalang, alam niya na tutol ito sa ginawa ng kanyang asawa. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili habang paulit-ulit na nagdadasal na sana'y walang mangyaring masama sa kanya. Ang buong akala niya kasi papaslangin siya nito, kaya naman abot langit na rin ang naramdaman niyang takot sa katawan. Ngunit nang magsimula na itong magsalita, dito niya napagtanto na meron pala itong ipapagawa. Ayon sa babae, hindi siya katulad ng kanyang asawa at mas lalong hindi siya papayag na umalis itong si Bobby ng ganon-ganon na lang. Ang nais niya, matumbasan nito ang awang ibinigay nila rito sa pamamagitan ng pagtulong upang madakip nito ang kanyang amo. Mariin din itong inilahad na nakaantabay sila sa bawat kilos niya, kaya kung susubukan niyang maging traidor at pumanig sa kanyang amo, mamamatay na muna siya bago pa man niya ito magawa. Dagdag pa nito na, sa oras na may isakatuparan na nila ang kanilang binabalak, dito pa lamang siya magkakamit ng totoong kalayaan. Subalit hanggat hindi pa ito natutupad, kailangan niyang sumunod sa lahat ng kanilang kagustuhan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Naisip niya na yun na lamang ang alas na meron siya, kaya hindi siya gagawa ng paraan upang mas magalit pa yun sa kanya. Harap-harapan din niyang ipinangako sa nilalang na wala siyang rason para traidorin ng mga ito, kaya makakaasa yun sa katapatan na kanyang ibibigay. Basta ba'y sundin lang nito ang kanilang pangako, wala silang magiging problema. Dahil sa kanyang sinabi, nakangisi naman itong naglakad patungo sa tabi ng daan. Paglabas niya ng bahay, muli siyang pinaalalahanan ng asawa nito ukol sa mga gagawin nitong plano.
2 araw mula ngayon bumalik ka rito. Magpahinga ka na muna. Magpahangin at magpalimot-limot ng bahagya. Kailangan mo yan. Sapagkat sa mga susunod na gabi, kakailanganin namin ang tulong mo. Magpadala ka rin ng liham sa inyong amo upang mapagtakpan mo pansamantala ang mga nangyari rito. Umaasa ko na wala tayong magiging problema. Kaya gawin mo ang lahat ng iyong makakaya. Sige ho, makakaasa ho kayo. Pagkatapos noon ay agad naman siyang umalis. Sa mga oras na yon, gustong-gusto na talaga niyang kumaripas ng takbo, pero matinding pagpipigil ang ginawa niya. Hindi niya kasi maisip noon ang mga pwedeng mangyari sa oras na makita siya ng 2 na nagmamadali. Pagbalik niya sa kanyang tinutuluyan, nanginginig ang kanyang katawan na umupo sa higaan. Matinding gutom noon ang kanyang nararamdaman, pero tila bang wala siyang ganang kumain. At ang mas nakakaalarma pa sa lahat, nakatatak sa isip niya ang mga nangyari noong gabi. Kinabukasan, buhat sa sobrang takot, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na magpahinga. Tulala lang siya noong nagmasid-masid sa bahay nila sa takot na baka palihim siyang sinundan ng mag-asawa. Pagod na pagod man at wala pa sa kondisyon, tumungo siya sa bahay ng amo niya upang gawin ang misyon. Habang naglalakad, dito niya na pinag-isipan ang kanyang mga sasabihin. At kahit marami ang nagtatanong sa kanya ng mga trabahador ukol sa biglaang pagkawala ng kanyang kasama, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Alam niya kasi sa kanyang sarili na di naman siya nito matutulungan. At lahat din ng mga nangungulit sa kanya, binalaan niya na isiping mabuti ang kanilang mga sinasabi kung ayaw nilang mapagbuntunan ng kanyang galit. Mabuti na lang talaga, nagpaawat ang mga ito dahil na rin sa alam ng mga ito kung ano ang kanyang trabaho. Pagdating niya sa bahay ng kanilang amo, nakita niya ito na kasalukuyang tumitingin sa mga alaga nitong kabayo. Marami rin itong tauhang nakabuntot dito, kaya naman lumapit siya roon ng walang kahit na anong dala. Sa isip-isip niya, hindi ito basta-bastang maniniwala sa mga sasabihin niya, kaya mas mainam na haluan niya ng katotohanan ang kanyang mga ilalahad na istorya. Pagsilay naman ng amo niya sa kanya, bahagya itong napahinto sa kasalukuyan nitong ginagawa. Walang sabi-sabi, agad siya nitong tinawag kasabay ng mahinahon nitong pagtanong. Oh, Bobby, ba't ang aga mo? Mukhang may kailangan ka na naman sa akin ah. Ano yon? Sabihin mo lang. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang kasalukuyang kalagayan ng kanilang grupo. Nabanggit din niya na ginawa nila ang ipinag-uutos nito, ngunit ang hindi nila inaasahan, marami palang aswang ang naninirahan sa lugar ng mag-asawa. Mariin din niyang inilahad na nasawi ang kanyang mga kasama at siya na lamang ang nag-iisang natira. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, imbis na magulat ang amo niya, parang hindi man lang ito na sorpresa sa mga sinabi niya. At ang mas malala pa sa lahat, sa halip na mag-alala, tumawa lang ito na animoy hindi man lang ito naawa o naalarma. Pagtitig nito sa kanyang mga mata, may hinahon naman yung nagwika sa kanya ng, Sinasabi ko na nga ba, tuso ang mag-asawang yon. Pero huwag kang mag-alala, Bobby. Nakaisip na ako ng plano. Ngayon, tayo naman ang magpapahirap sa kanila. Nga pala, tungkol sa nangyari sa inyong mga kasama, ako na ang bahala. Sisiguraduhin ko na matatanggap ng kanilang naulilang pamilya ang karapat-dapat na presyo para sa mga buhay nila. At dahil sa wala ka na rin namang kasama, bala kong ilipat ka sa ibang pangkat. Pero pagkatapos na yon ng misyong ito. Sa ngayon, bilang ikaw ang nakakaalam sa mga kaganapan doon, ikaw na muna ang itatalaga ko bilang leader ng pangkat na uutusan ko. Matapos nitong makapagsalita,
agad nitong tinawag ang grupo na kanyang makakasama. Nag-aalangan man, wala siyang nagawa noon kundi ang sumunod. Naisip niya kasi na mas mainam na hayaan na muna ito dahil sa nagawa na rin naman niya ang kanyang trabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti muna ng grupo na lumikom ng pondo at kanilang mga kailangan. Naghanda na rin sila ng mga armas. Animoy isang malaking digmaan ang kanilang pupuntahan. Nang mapansin naman yun ni Bobby, hinayaan na lang niya ito. Imbis kasi na mag-alala, mas nangibabaw ang kanyang awa para sa mga biktimang sasama sa kanya. Gayunpaman, kailangan niya itong gabayan patungo sa kanilang mga kamatayan upang makaligtas siya. Pagsapit ng hapon noong mismong araw, doon pa lamang umusad ang grupo. Mabilis ang naging lakad, kaya dapit hapon pa lang nakarating na sila sa lupa ng amo nila. Kahit marami ang kanilang pangkat, hindi naman sila nahirapang magkasya sa mga bahay roon, lalo pat karamihan sa mga ito ay wala nang nakatira. Kinagabihan, bandang 7:00 pa lamang, nagkatipo na ang grupo. Bit-bit ang malalakas nilang armas. Maigi nilang pinag-usapan kung papaano nila masusukol ang mag-asawa. Base rin sa plano ng mga ito, mukhang wala na yung balak na buhayin ang mga nilalang. Di naman siya gaanong nag-alala sa dalawa, gawa ng alam niya na hindi ito tinatabla ng bala. Matapos ang mga pag-uusap, agad naman silang umusad. Pinangunahan niya noon ang grupo hanggang sa makita na nila ang bahay na kanilang pakay. Pagsipat naman doon ng mga kasama niya, mas lalo nitong binilisan ang pag-usad hanggang sa makarating na sila sa entrada ng bakuran nila. Mula sa lugar na yon, maigi silang nagmasid hanggang sa nakahanap na sila ng tiyempo. Walang sabi-sabi, bigla naman itong tumakbo papasok, ngunit di pa man sila nakakalapit, bumungad na sa kanila ang dati niyang mga kasama na nakatayo sa harapan ng bahay. Kagaya ng inaasahan, wala na yung mga buhay. Ngunit ang nakapagtataka lang para sa kanya, ano ang ginawa ng mag-asawa para mapakilos ang katawan nitong nabubulok na. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na rin ang matandang lalaki sa bahay nito, kasabay ng pagwika nito sa mga kasamahan niya ng, "Inaasahan ko talaga ang pagdating ninyo, kaya naghanda ko ng inyong mga makakalaro. Ano kaya ang pakiramdam na namatay kayo sa kamay ng inyong mga kasama?" Nang marinig naman yon ng grupo, walang pagdadalawang isip itong umusad habang nagpapaula ng bala. Pagpasok ng mga ito sa loob ng bahay, agad nitong tinapon ang mga armas nila, sabay hugot ng sundang sa kanilang mga bewang. Matapos nila itong gawin, buong tapang itong sumugod hanggang sa magpang-abot na ang mga ito at ang mga nilalang. Sa mga unang minuto, medyo may palag pa ang mga ito. Ngunit habang tumatagal, unti-unti niyang napapansin na natatalo na ang grupo. Kahit ano kasing gawin nilang pagtaga sa mga nilalang na yan, hindi ito nanghihina o nakakaramdam man lang ng sakit. At sa hindi malamang dahilan, parang mas lalo pa itong lumalakas. Dahil sa ganoong pangyayari, dito na nagkaroon ng lamang ang mga kalaban. Walang sabi-sabi, nang makuha na ng mga ito ang armas ng mga kasama niya, agad nila itong itinarak sa ulo ng mga ito. Isa-isa nila yung pinugutan hanggang sa siya na lang ang matira sa grupo. Nang masipat naman yon ng matanda, nakangisi naman ito habang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. "Mahusay ang plano mo. Hindi mo ko binigo. At ngayong tapos na sila, kami naman ang kikilos. Malapit na ang kalayaan mo, iho, kaya maghintay ka lang." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Ang ginawa niya, tumango na lang habang naghihintay sa isang tabi. At hanggat hindi siya nito inuutusan na umuwi, di siya umalis sa kanyang kinaroroonan.
Pagsapit naman ng 12:00, nang mapalulun na nito ng mga insekto ang katawan ng kanilang nakuha, dito na yun unti-unting nagkabuhay. Ayon sa matanda, limitado lang ang panahon ng mga patay na kinokontrol nila, kaya balak ng mga ito na tapusin ang sigalot noon ding mismong gabi. Mariin itong inilahad na sa pagbalik nila bago sumapit ang 3:00 ng umaga, bitbit na nila ang pugot na ulo ng pamilya. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad yung umusad kasama ang mga pumanaw niyang katrabaho. Paglaho naman ng mga ito sa kanyang paningin, napaupo na lamang siya sa gilid ng bakuran habang paulit-ulit na pinag-iisipan ang mga nangyari. Kahit kasi nasaksihan ito ng sarili niyang mga mata, sadyang hindi pa rin siya makapaniwala. 2 oras pa ang lumipas. Kagaya ng sinabi ng matanda, bumalik ito bit-bit ang mga pugot na ulo ng pamilya. Wala itong itinira kahit ang anak nitong nasa edad 12 anyos. Nakakaawa man yung tingnan, pinilit niya itong ipagsawalang bahala dahil sa kagustuhan niyang mabuhay. Naisip din niya na wala na rin naman siyang magagawa, kaya imbis na magdalamhati sa pagkawala ng mga ito, mas mainam na isipin na lamang niya ang sarili niyang kaligtasan. Dahil sa mga pangyayari, doon niya napagtanto na hindi lahat ng bagay nabibili ng pera. Yung ilan sa mga ito, madadala mo sa mabuting pakikiusap lang. At ang aral na higit na tumatak sa kanya ay dapat maging kontento sa kung anong meron ka. Iwasan mo ring maging ganid para hindi ka matulad sa kanya na nagkaroon ng panghabang buhay na takot sa sarili dahil nakatagpo niya ang kinakatakutang 2 matanda sa buong Ulbuhan, Bohol.